Hello magandang hapon May gawa tayong wheeling inverter na naman na powerhouse yung brand. Bali Mini 200 Yan. Powerhouse na MMA 200. So mini. So check muna natin yung output Kung hindi ko pa alam anong problema nito basta dinala lang sa atin dito. Check muna natin kung shorted ba output o hindi. So yan, gumana yung tester natin. Baliktarin natin yung test rod. So yan, okay naman. So, hindi naman shorted yung diode natin. So try nating pandarin. Naka-on na yan. Umiilaw pala yung nito, overcurrent protection. So malamang walang output to So, subukan na rin natin yung digital. Yan, wala nga. So kailangan nating matanggal yung overcurrent protection na ilaw na yan. Pero parang may amoy sa loob Parang nangangamoy. So tanggalin muna natin. Tapos buksan muna natin yung loob. So kailangan po nang linisin to kasi ang dumi. Balik ko na lang dito pagkatapos ko na malinis Pero nabuksan ko na. Ito yung loob linisin na natin kasi masyadong itong dito ang daming parang bubog. So linisin ko muna balik ko na lang dito pagkatapos na nalinis. So bali ito na yung board ng Powerhouse Mini 200 amperes. So tapos ko na malinis tapos try ulit nating panda rin. So, makita natin yung ilaw yung yung kulay yellow na ilaw. So saksak ko muna. Tapos on ko yung switch. Tapos dito. So on na natin Yan umilaw. Tayo natin yung ilaw Kita niyo yung ilaw. Yan, matay na ulit. Patay, paanda rin ko. Yan. May ilaw So ang isang dahilan kasi niyan na ba't umiilaw yung natin sa design na to bali apat yung dahilan. Yung may leak yung output diode natin. So bali ito yung tatlong diode na yan, may isa dyan na leak. Pero pag wala tayong makuha, ang pangalawa etong dalawa, may short yung dito at saka yung mga control board na yan yung nandun sa loob, yung control ng IGBT, yung parts dyan merong nagka-problema At panghuli yung PWM board, eto yan yung pinaka, kung ayaw talagang mawala-wala yung kulay dilaw na ilaw. So pwede nyong palitan itong buo, pwede kaya i-troubleshoot kung anong dito, kung kaya nyong i-troubleshoot kung anong piyesa nasira rito,
Pero pagka ano naman, pagka gusto niyo na lang madalian, may stock kayo nito o may nabili na kayo nito, palitan niyo na lang, mawawala na yung kulay dilaw dito. Kung umiilaw na dilaw na yan. Tsaka pag testing pala nito sa output ng IGBT natin, kailangan gamit nyo yung main power supply natin. Wala kayong makuhang voltahe dito sa gate emitter ng IGBT natin kung hindi nyo gagamitin to. Kung power bench supply lang ang gagamitin nyo, wala kayong makuhang output dito. So troubleshoot muna natin to, So bali maghanap muna tayo ng short kung may makita ba tayong short continuity tayo. Wala. Baba, shorted 3 ohms dito, shorted to dito 0.7 ohm dito. Wala. Wala. Charge ng capacitor yan, kaya tumunog. Yan. So sira yung isang IGBT natin pero baka hindi, maghanap muna tayo ng iba pa. Ito, diode. Yan, wala. Ito, shorted din. 1.6, 0.5, 0.3, 0.2 shorted to. Baka ito yung isang baka ito lang yung sira. So dito tanggalin muna natin yung IGBT yan. So isama na rin natin yung dalawa para ma-check natin. So tester ulit tayo ng short yun, wala wala nang short dito, wala na rin. So dito ang dalawa, so yan, wala. So sira lang yung IGBT sa yun, pumutok.
ano, sabog. So ito shorted din. Ang isa naging open na. Yan, open. So ito yung isang ano, dahilan ba tumilaw yung ano natin, overcurrent protection. Ito yung dahilan. Shorted pala yung ano natin, mga IGBT natin. Yung isa open, yung isa shorted. So bago tayo magpalit ng IGBT, kailangan muna natin ma-check si PWM. So kailangan nating ma-check to kasi ito yung isang dahilan ba't nasira yung IGBT natin. Kailangan ma-check natin yung signal nito. So tanggalin ko muna to sa board, ano, i-disconnect ko muna yan, tapos saka tayo mag sukat ng voltahe. So ngayon natanggal na natin yung ano, PWM board. So kailangan natin i-check to. Tsaka check natin yung ano dito, yung voltahe dito. So bali, pasensya na, hindi ko na na-videoan yung ano, paano ibalik yung PWM natin, pero naibalik ko na. So test muna ako ano, kung may output na ba yung ano natin, IGBT natin. So on ko na yung welding, tapos main power switch. Umiilaw pa rin. Ibig sabihin may problema pa. Umiilaw yung dalawa. So subukan muna natin ano, sukatan ng gate emitter natin kung meron ba. Wala. Wala. One day. Tayin ko muna. So balik natin ano. Tapos ko nang maayos to. So bali try ulit nating panda rin ano. So naikabit na natin yung ano, yung PWM. So subukan natin ano, kung umilaw pa ba. Pero pagka umilaw tapos may nakita tayong output dun sa gate emitter ng IGBT natin, so ang isang ano dun, mawawala lang yung ilaw pagka kinabit natin yung IGBT na, saka siya mawawala. Pero pagka hindi pa naikabit natin, ilaw pa rin yun. Yung isa kasing ano, trouble, ganito din na hindi ko pa makuha, kaya gusto kong mastadihan ng maigi itong ganitong klaseng welding, ano, yung powerhouse. Kasi nagpalit na ako nito. Bali ano pala, ito yung ano, pinagto-trouble ko nung una, pero hindi sa welding na to. Ang problema nito,
wala tayong, ang problema nito, wala tayong masukat na voltahe dito sa gate emitter natin ng IGBT. So napalitan ko na lahat to maliban sa isang to. So kaya mahigi nating pinalitan na lang to. Buti na lang may spare parts pa ako nito. Pero sa welding na to, hindi. Chinek lang natin yung IGBT yung PWM kung okay ba. So ang i-compare ko ngayon, kasi na-trouble ko nung una, nagpalit na ako nito, umilaw pa rin. Pero may nasukat na tayong voltahe. So titingnan natin mamaya pagka naayos na natin yung controller ng IGBT dito banda. Tanggalin ko muna yan, kasi hindi ko pa nasisilip yung mga piyesa na yan so kailangan ko munang silipin yan pero susubukan muna natin kung may masukat pa tayong voltahe sa IGBT. So on ko yung welding on ko yung welding. Yan, umilaw pa rin pero try nating magsukat ng dito sa analog nating gamitin. Tandaan lang kung may masukat tayo dito. Yan, kita nyo may gumalaw yung tester meron. So ibig sabihin saka lang yan mawawala yung ilaw pagka kinabit na natin yung IGBT. So tester ulit natin ang hirap. Yan pero yung kabila parang wala kasi may sunog tayong yan yung kabila wala. So kaya ayusin muna natin yung patayin ko muna. Ayusin muna natin yung dito. Yung controller ng natin IGBT. So tingnan natin mamaya pag nakabit na natin yung IGBT kung mawawala ba yung ilaw. Pero pag hindi, talagang problema tayo nito. Tsaka nakita nyo pala dito pakikita ko pala. Yan Daan ko muna yung ilaw. Yung isa, ito. Sunog yan Ito, sunog din to. Sa kabila, sunog din Sunog din yan. Kaso hindi nag-open to. Ito nag-open. So, try ko muna i-check lahat dito. Kung wala bang naging shorted o open Saka natin ikabit yung IGBT. Kaya yan yung tatandaan nyo parati. Huwag yung ikakabit yung IGBT hanggat hindi nyo nakiklear yung dito. At saka itong PWM. Siya nga pala kaya yung isa dito parehas sunog yung numero hindi ko makita pero hindi tayo nag-alala kasi may diagram tayo nito. So pakita ko pala yung diagram yan yung itsura nya. Ito yung diagram. Patayin ko muna yung ilaw, maliwanag. Yan. So dito ito yun. So ito yung nasunog natin ito yung 101. Yung isa din dito. Tsaka isang 100. So kaya hindi tayo mag-alala kung masunog man yan. So balik tayo dito palitan ko muna yan. So check natin ulit dito So bali napalitan ko na to kaso nga lang umusok pero check natin ulit baka may shorted pa
buo pa rin, kaso papalitan na rin natin yan kasi umusok yan eh. Ayan. Okay naman. So ito, shorted pa rin, no? So malamang itong dalawa shorted to. Yun, shorted din. So pag shorted yan at saka umusok to, malamang shorted din to. Try natin. No, okay naman. Kabila. Hirap. So, hindi naman ano. Pero check natin sa analog to. Diode mode tayo. So, ang lumalabas dito 0.039. So, may problema to, ano? 0.039 lang. Ang kabila, wala tayong masukat. Balik na rin natin. 1.5. So, itong isa, 0.03938. So, tingnan natin, ano? Tanggalin natin ito. Tanggal na natin. Gamitan natin yung analog tester. So, okay naman. Hindi natin ma-read lang siya. So, nag-leak. So, yan. Pumalo, ano? Yung binaliktad ko, pumapalo pa rin, ano. Dapat ito lang yun. Ito lang sana ang papalo. Pagka binaliktad ko, hindi na sana papalo yan. Yung tester pumapalo. So, palitan na natin yun. So, bali ano, natapos na natin tong ayusin. Tapos, napalitan na rin natin yung ano dito, yung dalawang sinner diode, ano. Focus mo muna.
Yan. Itong dalawa, napalitan ko na yan. Ito. Tsaka, nagpalit na rin tayo ng value ng resistor nito. Ulit kasi nasunog to. So, ngayon subukan nating panda rin kung may lumabas na bang voltahe sa sa dito gate emitter ng IGBT natin. So try na nating panda rin So on na natin to. Yan. Tapos on na rin natin yung main switch. Yan. Umiilaw pa rin yun pero umiilaw yun kasi walang signal ng dito sa output. Mamamatay lang yan pagka kinabit na natin yung IGBT. So ayan, nakaset tayo ng 50. So try na natin magsukat dito. Yun, may lumabas na yan nasa 12 volts ata yung niya. Tapos yung kabila naman yan. So okay na yan, nasa 10 volts. So pwede na natin ilagay yung IGBT natin. So subukan natin mamaya ulit yon pagka hindi ba nawala yung kung tama ba yung hinala ko. Kasi pagka kinabitan natin ng IGBT na gumana na yung secondary, mamamatay ito. Yun yung niya. So kabit ko muna yung IGBT tapos testing natin ulit. So hello bali naikabit na natin yung IGBT. Yan. Yan dito sa kabila So ngayon alamin natin kung tama ba yung yung theory ko na na pag nasupplyan to, mamamatay yung kung okay na lahat. Okay na yung IGBT natin. Pag in-on ko yung switch, iilaw to tapos maya maya mamamatay. So bali yun na yung normal niya, yun na yung normal operation niya. So pagka ganito, di na natin susukatin yung DC meter voltage ng IGBT. Output na lang kung meron ba tayong makuha ang output. So nakalagay na yan, tester yan. So on ko na yung welding So bali nakalagay na yan ginanyan ko na lang para makita natin, para maano ko yung so on ko na yung welding So tingnan natin yung yellow na ilaw So on na natin. 1, 2, 3. Yan yun 49, diba? Sabi ko namatay yung ilaw. Patayin ulit natin yan. Saka patayin natin yung ilaw dito para maliwanag. So on ko ulit. Yan, umilaw, di ba? Maya maya mamatay. Yun na yung normal operation niya. So output natin 50. So okay na to. So i-assemble ko lang to sa casing tapos panda rin ulit natin. On na natin yung welding. Yan. Pandar na. Kaya natin yung ilaw. So wala nang ilaw yan. Yan. Wala na, So suka tayo ng output. So yan, 56. 55 55, 56. So okay na to. So sasarado ko na lang to tapos doon na lang sa labas natin i-testing mag-welding to patayin ko muna yung welding. So ayan, bali yung pinalitan natin dito
Yung dun sa ano, yung dalawang senior diode at saka isang resistor at saka yung PWM natin ano. Problema tayo dito sa PWM natin, pero nakuha ko na yung ano, yung problema nito. Anong pagka umiilaw yung overcurrent protection, ito yung isang ano, ito yung isang suspecha nyo. Pagka wala dito sa ano, wala dito sa IGBT tsaka diode, tsaka yung diode din doon sa ano, sa malapit sa IGBT, yung dalawang paa lang. Pagka wala doon ng sira, andito na yon, sigurado na yan sa PWM. So yan, nakuha ko na yung problema nito. So sa susunod di na ako mahihirapan ano, kasi meron pa akong dalawa nito. So try ulit natin tong panda rin ano, buo na yung welding. So nakakabit na yung ano niya, cover niya. So yung switch natin naka-on na rin. So on ko na yung ano, on ko na yung welding. Yan, tumunog na. So wala nang ilaw no. Tayin ko yung, so yan, hindi na umiilaw yung ano natin, overcurrent protection natin. Subukan na natin tong i-welding, tong kagagawa lang natin ano, welding inverter na Powerhouse 200. So testing natin yung ano nito, performance. So on ko na yung welding ano. Yan, tumunog na. Set tayo ng 140 lang. Welding natin.